Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. Ngayon po, ating namang pag-uusapan ang mga sinyalis at kaliskis ng mga manok panabong. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe po and kalimbangin niyo rin po yung maliit na kampana para palagi po kayong updated sa mga ilalabas pa naming video about sa mga sinyalis at kaliskis ng mga manok panabong. Hello guys, welcome back sa ating channel Ngayon po, isa na namang sinyales ng mga manok panabong ang ating pag-uusapan Pero bago po ang lahat, nais ko po munang humingi ng pasensya kasi matagal po tayong hindi nakapag-upload ng video sa ating channel kasi po uh, nagkaroon po tayo ng strike Uh, community guidelines sa ating YouTube channel. May nag mayroon pong konting problema. di po muna tayo nakapag-upload. So ayun po, isa na namang sinyales at ng mga manok panabong ang ating pag-uusapan. Hindi po to kaliskis. Isa po tong sinyales na masasabi nating isa sa mga magandang sinyales ng mga manok panabong. So yun po guys, ang ating pag-uusapan ngayon ay ang sinyales na kung tawagin ay tukod langit. Ang tukod langit po guys, marahil ay narinig nyo na or familiar na sa inyo itong sinyalis na ito ang tukod langit po ay isa sa mga sinyalis ng mga manok panabong. una una po, ating aalamin kung paano po ba kung paano po natin malalaman na ang sinyalis ng ating mga manok ay tukod langit. Ngayon po guys, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano sisipatin o paano kikilatisin ang manok na may sinyalis na tukod langit. Ang tukod langit po guys ay yung mga daliri yung dulo ng mga daliri itong sa may gawing kuko nakabaluktot po siya yung nakatukod po siya sa lupa nakatukod po siya sa lupa tutok na tutok sa lupa nakabaluktot siya na nakatukod sa lupa ganyan guys yung pagkalapat niya sa lupa tukod na tukod o nakabaluktot yung mga dulo ng daliri yung kuko ng manok nakatukod sa lupa lahat po ng daliri guys ang tukod langit po ay magandang sinyales kahit sa isang paalang or kahit sa magkabilang ang paa maganda po siya at tsaka po pag in-straight nyo po to hinawakan nyo po tong dulong daliri na to or in straight mo hinila mo pa straight tumutunog po siya yung lumalagatok siya or yung parang tumutunog yung mga yung joints niya ang kagandahan po ng sinyalis na tukod langit sa physical na aspeto po malakas po yung kapit niya sa lupa malakas po yung tindig o yung tayo ng ating mga manok sa lupa strong po yung tindig niya. Kaya, kadalasan po, yung mga manok na may ganitong sinyalis na tukod langit, ay sobrang matatag or yung strong yung tayo niya sa lupa. Hindi siya yung parang malamiya na tayo. Mabilis po siyang kumilos. Lalo na kung tumalon, maganda siyang tumalon or lumipad. Kasi, yung paanya niya, yung lapat sa lupa, yung pagkatukod, ay maganda yung pagkalapat tutok na tutok tapos kung kumilos siya talagang yung mga kuko niya nagagamit niya po sa pag sa pagapak sa lupa kaya po sa physical na aspeto may tuturing pong maganda bibi, maganda yung ganitong sinyalis bibihira po yung mga mahina or yung mahina sa uh, mahina lumaban sa mga ganitong sinyalis kadalasan pong mabibilis kumilos yung mga manok na may sinyalis na tukod langit isa pa sa mga katangian niya guys pag tumayo po siya at nagkaharap ng kalaban palagi po siyang nagiging superior sa kalaban or palagi po siyang umaangat yun po yung isa sa pinakamagandang katangian ng sinyalis na tukod langit. Kasi pag nagharap na po sila ng kalaban, palagi po siyang angat sa kanyang kalaban o palaging parang nakakalalaki siya, parang nakakamanok o parang yung aura niya, yung angas niya, palaging umaangat po siya sa kalaban. Yun po yung isa sa pinaka magandang katangian po ng may ganitong sinyalis ng tukod langit guys yung swerte niya naman pong dala yung katangian niya kadalasan din po itong nananalo sa unang laban itong manok na itong may kaliskis na tukod langit base po sa mga napagtanungan natin sa mga taong nakasubok na ng ganitong kalis, uh, yung sinyalis guys ay maganda rin siya pagdating sa unang laban kadalasang mahirap din siyang talunin sa unang laban kasi tinatanong natin base sa mga nakakausap nating mga bungerong Pinoy tinatanong natin kung ano yung mga experience nila about dito sa mga sinyalis na to isa po ito sa mga pinapaniwalaan ng mga sabongerong Pinoy na isa sa mga gandang sinyalis ng mga manok panabong. Pagdating naman po sa dalang swerte, yun nga po, ah uh, maganda siya pagdating sa unang laban. Kadalasan din po itong nakaka nagbibigay din ng multiple wins or nagpapanalo din siya hindi lang siya sa unang laban nakakapanalo din siya pero sa iba naman guys baka may mga ibang sabungero din na kanya-kanya po kasi kanyan experience pero base po sa amin sa mga nasub mga nasubukan na, amin na may mga gaitong sinyales maganda po yung ganitong sinyales na tukod langit. Mabilis din po siyang pumalo, mabilis din po siyang tumalo ng kalaban, mabilis din po siyang pumatay kasi mabilis nga po siyang kumilos. Kaya po, masasabi natin na isa siya sa mga magagandang sinyales. So yun lamang guys, uh, kung may mga manok tayo dyan, sipatin nyo yung mga daliri niya, patayuin po natin yung tayo niya po parang nakaangat yung kuan siya sa paa tapos yung mga dulo ng daliri niya naka yung mga kuko niya nakatukod sa lupa si patinyo guys baka may mga manok tayo na tukod langit baka isa to sa mga magbigay sa atin ng panalo sa mga hindi naman po naniniwala ah, uh, Siyempre, kung ano po yung ating pinapaniwalaan, kung hindi po kayo naniniwala sa mga sinyales. Siyempre po, palagi hindi po natin maiaalis sa pagmamanok yung tamang pag-aalaga, tamang conditioning, ah, uh, tamang materyales, linyada. Kasama po yan lahat, hindi po natin maiaalis yan kahit na nga po naniniwala tayo sa mga sinyales. Huwag po nating aalis yan guys. So, yun lamang po guys. Uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ng ating YouTube channel. So, all, all, palagi po tayong mag-iingat guys. Uh, Magkita-kita po tayo ulit sa ating susunod na sinyalis video. Maraming maraming salamat po. Keep safe po tayong lahat and happy sabong!